Sports Bike Yarn. Wala kayong babatiin, boss? Anong pangalan nyo? Wilson, wala kayong babatiin? Jowa, asawa? Meron po sir. Anong pangalan? Gladys Tukay sa sa Bautista, DS Bautista, Pangasinan. Ayun, wala bang I love you dyan, boss? I love you. Ay! Shoutout! Oh, kabit mo dun sa motor mo, ah. Oh, tapos subscribe na rin, Team Moto Vlog. Yun! Yes! Ha? Team Moto Vlog! Wala kayong babatiin, boss? Wala. What? Sige, shoutout na lang sa inyo, bro. Yes, sir. Thank you. Thank you. So what is up, guys? For today's video, yan, gagala tayo. Gagala tayo kasama yung tropa. Magko-coffee shop tayo ngayon, pero tingnan natin kung saan. Alis na ako. So let's go, guys. So yan, kasama natin pala isang GSXR 1000. So tayo ng dagupan ngayon para mag coffee shop. Ha? Let's go. Kaya guys, si Ron J kasama natin ngayon. Paisa-isa na lang yung kasama natin ngayon, ha. So yes, we are back again for another video, guys. Woo! Team Moto Vlog here nga pala, yan. Kamusta kayo? Sana okay lang kayo. Team Moto Vlog here nga pala. Woo! Sa wakas, wala naman ganong ulan ngayon. Punta tayo ng dagupan para mag-coffee dun sa coffee shop. Tingnan natin kung masarap dun. Sheesh! Yan guys, sama natin. Woo! Let's go! Yan. Woo! Quality ang bulan to. May video pa yun. Woo! Sana hindi kami ulanin ngayon. Yan guys, kamusta kayo? Shoutout na lang sa mga viewers natin dyan, sa mga bago at luma dyan, day ones natin. Shoutout sa inyong mga sir. Woo! You know? Woo! Tiniktan pa ka. Kaya namin yung madali para hindi yung maulanan. Woo! Let's go! Shoutout na lang sa inyo, sir. Haha! Nakalabas din. Kamiss ko ulit nakakamiss ulit magmotor. Woo! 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 Haha! Here goes the baby. Ayan guys, 1000cc kasama natin. Napakalupit yan. Pero napakaitim yung ulap. Grabe, huwag sana tayong ulanin. My God. Nakalabas din to. Tagal natin hindi nakasama to guys, si Ron Jake. Nakasama natin yung Auto Bros. Woo! Kating-kati yan. Kahit madilim, sige. Nagupan lang tayo, oy. Masyado ka nagmamadali. Woo! Binigla ako rito, ah. Tanggal ka di agad, ah. Pwede
Let's go! Parang saglit lang, naguma na tayo. Muntik na! Mamadali kami kasi umuulan na. Loko-loko to, nagtanggal ng dati. Opya. Grabe, ang bilis natin. Aray ko. Gago to, ginuulat ako nito na tawagan. Tinutawag. Ha? Timota vlog. Shoutout na lang sa inyo mga sir. Ang bilis namin nakarating ng Dagupan. Wala kaya kating-kati itong kasama natin. Yan guys, dito tayo sa But First Coffee. Ito yung Honda Jazz sa ata ni Consio. Pogi nito. So guys, dito na tayo sa But First Coffee. Woo! Dito tayo magko-coffee shop. Grabe. Napaka short video naman yun. Ha? Bawal daw dyan. Umuulan kasi? Nabuta kayo? Hindi, baka. Doon yung sa akin. Parking pala ng delivery to. Ataw ka kagad. Binigla mo ako, gagi. Ha? Gana lang, pwede naman dyan siguro. Hindi mo man lang ako pina-stretch man lang, animal. So guys, kasama natin si Ron Jake pala. Mamaya bobombayin natin yan ha, bro. Parinig ng exhaust niya na. Tara, dito mo na parada. So guys, Honda Jazz guys. Makikilala nyo yan. Makikita nyo. Wow, ang dami mo arte pare. Iba talaga pag chick boy. Kami nga nakamotor oh. So guys, mamaya na lang ipapasyal ko na lang kayo dun mamaya sa But First Coffee. Try natin dito. Honda Jazz guys, for sale. For sale pa to bro? Hindi, for keep bro. For keeps na pala. For sale yung may-ari bro. For sale yung may-ari pa. Noy. Joke lang. So guys, ang Honda Jazz ZX6R JSX R1000. Tagal yun ang hinahanap sa akin to. Ngayon ko lang nakasama guys. Tapos isang R1 Carbon Lodi. Carbon Lodi. Sheesh, carbon pala. Dito kami sa But First Coffee. Yan. Kilala dyan. PM nyo lang ako. Carbon Lodi. Tapos Rhizoma. Ito yung first production ng araw. Oo, R1 2017. Sheesh, pogi. Order lang kami dito guys.
Isang cafe mocha nyo ate, 16 ounce. Lang ate. 130 na lang. Boss, ang pangalan nyo, boss? Ano name mo? Ha? X. X? Anong X? X lang. X. Shortcut na lang, shortcut. Wala kayong babatiin, boss? Wala. Sige, shoutout na lang sa inyo, bro. Thank you. Thank you. Baka sa atin. Visit ako sa'yo. Di mo ako pinagsalita sa vlog mo. Dire-diretso. Hathaway, no? Pinato nyo kanina. Ito, inataw. Palabas pala ako ng bahay. Sinundo niya ako sa bahay. Dinahandaan ko na nga eh. Saan ang daan eh? Pag galing ko sa Danita eh. Sa ano? Sa Nasinto. Oo, sa Nasinto. Sa may, ano, sa may crossing. Manawag sa Nasinto. Oo, Tapos dito, mga pero daan. manawag ako, dito lang ako naman. Kasi galing. Wala nang dati. Bago arawan, ito yung gamit ko. Yung 1,000. Pwede bang mag-order ng pizza dyan yung kasog? Sinap ko lang. Ano yung mood mo? Wala pa atas yung Ducati, no? Wala. Ang latest na biniling ZXR na yun. Ay. Well, all you really need is hope. I just want you to trust me if you wanna be something. That's right. Let's go. Yeah. When you're feeling down and you're out, like you got nothing but doubt, you're alone in the crowd, just trying to figure it out. All of this cloud and this money got you feeling left out. Listen up to me now, every word that's out of my mouth. Wake up, it's me. You gonna follow your dreams, or are you just gonna be another cog in the scene? You feel the hope in this beat, yeah, the hope that you need to proceed and be exactly what you want it to be. I feel right and I'm proud, hype and I'm loud. I'ma shout all about how I feel in the now. Ain't nobody ever gonna try to change me till I'm dead, pushing up daisies. I'm alone in the crowd, I won't. So yan guys, tapos na yung tambike natin dito sa But First Coffee. So yan. Bro. Thank you. Next time bro. So yan guys, uwian na. Tapos na kami nagtambike. Yan, kasama na si Joshua at Ron Jake. Nagkape lang dito sa ano, Dagupan saglit. Then yan, uwian na guys. So guys, yan. Uwian time na. Tapos na yung tambike natin dito. Sheesh, napaka solid din dito. So yan guys, uwian time. Tapos na tayong ano, hayap. Ang bilis nung papunta kanina guys. Di ako masyado naka-vlog ng maayos. Pero ayos lang, rat-rat. Tanggal kati. So yan, kasama natin yan. Auto Bros din yan bro. May ano rin yan. May big bike din yan. Kaso nagkotse ngayon, tamad kasi magmotor yan eh. Yan syempre si Ron Jake na GSXR 1000. Sheesh. So yan, alis na tayo. So yan guys, alis na tayo. Sheesh. Tapos na rin yung tambike natin ngayon. So yan guys, for today's video. Sa mga bago lang sa channel ko, kung mahilig kayo sa mga ganitong content, nasa tamang channel kayo. Team Oro Vlog here nga pala, di ba? Sheesh! Kaya yan guys, siguro dito ko natatapusin yung vlog ko. See you next vlog guys. Team Oro Vlog, subscribe. Bye bye.